Yan, ito mga amigo, ang ating mga ginamit dito, mga materialis. Siyempre meron tayong tinatawag na graining tools, pangaspi natin. Gypsum putty, pagkatapos ng pagkapahid natin ng gypsum putty, pwede na tayong mag-primer gamit ang flat latex na water base. Tapos kung halimbawa pagtapos natin mag-primer, may mga nakalubog pa siyang mga parte, mga guhit-guhit, pwede natin siyang ipati ulit ng masonry pati o masonry pati. Pagtapos niyan, pwede na tayong magpintura ng semi-gloss latex. Kaya depende na rin sa inyo kung ano yung gusto nyong finish, kung semi-gloss or yung gloss yung mas makintab. Kaya yung ginamit kong kulay dito, kulay, di ko alam kung ano, parang ano siya, may halong brown tsaka pula. At syempre meron tayo ditong gypsum board. Kasi ito yung ginamit natin pang kisame, gypsum board. Yan. Ngayon, i-demo ko yung pag-aspi natin ng gypsum putty para magkaroon siya ng grano ng kahoy. Para magmukha siyang kahoy. Yan. Una natin gagawin, magpahid muna tayo ng gypsum putty dyan sa gypsum board. Step ay mag-aaskin na tayo gamit itong graining tools natin. Kailangan lang po pala pag hawak nito, itong parang itong part na to dito banda, ito yung nakaharap dito. Alam, mahulog! Yan mga boss, tapos na. Mas nagmukha siyang totoong kahoy dahil lumabas yung ano niya or lumitaw yung grano niya. Yan. Para siyang totoong kahoy talaga.